What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, meron tayong Pinoy Almusal at meron tayong American Breakfast. Yeah. Ultimate Almusal. breakfast almusal. Yun. So yun nga So po, yun, mga wala katropa. tayong collaboration Wala ngayon. tayong collaboration ngayon. Pahinga tayo. Meron pala kaming pancake, bacon, maling, itlog, breakfast, American tocino, breakfast. tuyo, tapos yung ginisang sardines, Gigi, tapos ano pa? May fried rice siya, ako, pancake. Ayan. So yan mga katropa, kain na tayo. Paano mga katropa? Kain po tayo. Ito yung masarap na sinangag eh. Nasa yung syrup ko. Meron tayo dito. Syrup. Ito. Nung bata ko, yung lola ko ginaganito yung sinangag eh. Yung ginagawang parang itlog. Yung ganyan. Oh, para sa inyo mga para katropa. sa inyo mga tropa. Manalo. Suyak. Ano pala akong kape? Bacon. Ketchup. Sarap. Meron siyang itlog na maalat. Gusto nyo? Kayo mga tropa, anong gusto nyo na breakfast? Pinoy Almusal o American Breakfast? Ako, ano? Pinoy Almusal. Kasi marami kang pagpipilian. Oo, kahit ano. Basta luto ni Hanimes. Kanangke. Galing ah. May kanan. Kanangke. Hindi ang mabasaya. Kanangke. Sige ng rice. Parang. Ako, favorite ko talaga yung mga pancake ni Hanimes. Eh. Laing na Gigi. Maling. Mahal. Sarap. Sana all. No? Nakikikaw sa pagkain ko. Yan natin tuyo. Tocino. Kaya yung rice. Kala ko ba dyan ka American breakfast? Tingnan ko yung rice. Mas masarap to. Subuan mo nga ako. Hindi mo sinusubuan. Ang dami naman. Subuan daw natin siya katropa. Buhay mo. Ginusto mo yan eh. No? Oh, subo. Pero masarap na. Ito yung gusto ni Shin. Ni Baby Shin. Yung anak ni Mother Shin Go. Yung kanin. Ay, kanin. Sinangag na ano. Pinag-anuhan ng tocino. Sarap kasi. Pogi yun eh, si Baby Shin.
tatay ng Koreano eh. Hindi. Ang Koreano eh. Ang kasya ni mother. Ano nga. Hap. Panalo! Kung pangkanan. Ha? May filming pa ako, baka mabusog ako. Sarap. Ano, kaya may bacon. Masarap po paano. Samji. Daing na bang? Daing na Gigi. Harap. Yung islog mo. Bakit? Mahilig si anime sa itlog eh, mga katropa. Kainin mo yung itlog mo. Pakakainin pa ng iba. Kainin ko nga. Kinurot na ni Hanimesh yung itlog ko. Tuyo. Masarap to sa ano? Temporado. Sarap lang, good. Sarap. Maalat yung itlog. Alat? Nasobra sa asin. Kunti lang asin nilagay ko. Sarap mga tropa. Puro tinik. Ano ba yan? Hindi. Kaya po tinik. Pag unta ka pag puro buto yan. Saka, KEKAYU KAKALIMUTAN, Basta KAPAMPANGAN, Manyaman, yung PAMANGAN. Aliwing sa isipan ng Hanimesh. Kape. Makanya niya. Ano? Sounds mo, bla mo. Bla mo, liwayo. Thank you po pala sa mga nagpa-member kay Hanimesh.
Dakal salamat KEKAYU. Si Tog's Videos, Mother Ma'am Shingo, si Ruby, The Foodie the Bee. Foodie Bee. Yan. Thank you so much po. Salamat, salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat King Foodie Bee Armies. The Foodie Bee Armies, yan. Christine Ogawa, Bernie Lagangan, Fernand Constantino. Fernand Constantino. Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon. Isay Tisay, Nancy Suson, Si Susan. Ella Barlao, Her Good Vibes. saan ba? Justin Pastrana, Justin Bieber. Hindi kasi mahilig to magsulat ng ano eh. Kung sino lang yung natatandaan namin. bakit ko isusulat? Christy and Jerry Ano Espanola. What? Christy Espanola, Jerry Espanola. Inulit mo na sinabi ko eh. Ano pa? Di ba? Si ate Irene Bass. Irene Gayamat. Pa ako. Naubos ko na to. Imelda Rojas. Yan. Yung isa pang Rojas. Sheila Rojas. Si Mar Rojas. Si ano? Si Discarte. Ano pa? Busog na ako. Halata ah. Ubos ni. Tingin kape? Black coffee sa'yo. May coffee mate to. Hindi, yung mga Amerikano, yung kaming mga Americans, only warm water. Black coffee. Warm water. Black coffee. We not call black coffee, Americano. Amerikano tawag nila dun. Americano. Sa akin black coffee. Malamig na po. Ano nang paitim na yung baso? Pag ako nag-iisip ng kakainin, laging ubos. Pahingi. So yun mga katropa. Sa lahat po ng mga subscribers po namin, maraming salamat po. At sa mga bago po, welcome po sa Honeymates TV. Kung napadaan lang po kayo dito, consider to subscribe Honeymates TV. Hindi ka tumatawa. Inagawa ko lang is linya nito eh. Sige na. Na ano pa? Kayo kakalimutan, basta kapangpangan, manyaman, pamangan. So yun mga katropa, see you on our next Videos. mukbang. Bye-bye. Bye-bye.